Well, mga kosa, nandito kami sa isang handaan. Nino? Ni Mami Bill. Ayun siya nasa likod eh. Happy birthday! Si Boss, nandito na. Hey, sabi ko di ako pupunta eh. Sabi ko na pupunta ka eh. Mami Bel, thank you sa invitation. Hi! Thank you for coming! Umuti ka lalo. Kaya nga ba, ang ganda ko sa camera mo. Parang napansin ko pa yung nasa greens mo tayo. Oo nga, no. Pero maitim ako eh, sa personal eh. Tapos mas sobrang puti mo sa ano. O hindi ah, ganda sakto lang. Thank you. Alaga mo. Project. Wala, kita na lalo yung spotted mukha ko dyan. Moisturize. Wow, moisturize ah. Ano siya, Moisturize. tawag dito, sexy siya ngayon. Dama kayong hirap mo, Dada. Dama kayong hirap mo. Yeah, laro ka ng laro dyan eh. What is your name? Asayas daw, asayas. Sesh? Asayas. Asiyas. Okay, Asiyas. Batiin mo si Ligaya. Ah. Ilang taon na si Asiyas? 3 years old. Kasi edad mo yung ating birthday sa right? Okay, sabihin mo lang ha. Happy birthday, Ligaya! Ah, okay. Ready? Go! Happy birthday. Ligaya. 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 Sabi mo. Ah. Hey! Siya pala, ilang taon na siya? Opo. Ay, oh, tag 20 daw. Eh, may panalo siya. 20 daw. Hey, thank you. Okay, guys. Sumali ulit ng contest, hindi niya nasagot. Sayang, pero pangalawang galing. Ay, ito. Ano yung parang pinakano, kaya pinapanood, kaya pinapakinggan niya. Finger family. Finger family. Kailangan mo nag-load. Nangangailangan ka. Next. Panalo. So let's play. Okay, so salam ko yung mga kasama dito. Sabay, Ligaya. And one. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sabay. Diet ka? Sasayaw kami. Ay, wow naman. Mga mamis. Hi, Cairo. Hi, mga mamis. Yan. Ay, may prayer pala. Happy birthday. Oo naman. Yung apat na magkakaedad, oh. Oo, magkakaedad sila. Ay, sis. Carefully, may coke naman. Boss Bin! Boss Bin! Boss Bin! Ayan na, Boss Bin mo. Boss Bin! Boss Bin! Gumawa ko yan.